Ayan si Sir, oh. 63 years old si Sir. Good morning mga kaalat, welcome back sa ating bike vlog. So finally, after 2 weeks na maulan, ay makakalabas na ulit tayo at makakapag-bike. So today ay dadayo tayo ng Angono Rizal sa Mahabang Parang. So time check natin ay 3:19 na ng umaga, and before we leave, tayo muna ay mag-pray. Lord God, thank you sa umagang ito. Salamat sa pagising niyo sa akin. Salamat sa panibagong buhay. Ang aking dalangin, ingatan niyo po ako sa aking pagbabike, ma-enjoy ang mga magandang tanawin, makamit ng bagong kaibigan, at patuloy na mapalakas ang aking physical na pangatawan. Makauwi din po ako na ligtas sa araw na ito. Maraming po salamat. Ito po ang aking dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Yan, so papadyak na tayo. Let's go! Two hours later. So pagdating dito, maliwanag na. Saka may mga bikers na, oh. Pero, so finally nandito na tayo sa C6. At along the way, meron tayo nakakasabay ng mga bikers din na papunta ng Mahabang Parang or Parang Mahaba. Ay sa likuran natin, oh. A few moments later. So itong mga grupo na to ay galing na ang Muntinlupa. At sabay na kami papuntang Mahabang Parang. At least meron na akong guide. Hindi na ako gamit ng Google Map. Ayun sa unahan yung trangko namin, oh. Yung naka-road bike. Ayan. Pasig River na yan, no? Ayan. Pasig River, nakikita na. Kabila. A few moments later. Pag dumiretso, papunta ng SM Angono. So kami, ayan, kakaliwa na dito na portion. Basta pag nakita nyo tong paway na to, ayan na. A few inches later. Ito na ang simula ng ahon. Ang ingay.
after ng unang ahon, so stop over muna kami dito sa kay Kuya. So, kakain muna ng saging. Tapos ito pa yung pangalawang ahon. Yan o. So, yan pa yung aahonin natin. Eh, siyempre, kasabay pa rin natin sila Kuya. Yung taga Muntinlupa. So, magpapahinga lang tayong konti. Tapos mag-merienda. So, ito sila sir. Sila yung nakasabay natin pag-ahon, no? Hello, morning. Muntinlupa. Eh, si ma'am. Ito yung malakas, si ma'am. Walang ito. Walang tukod. Yan si ma'am. Ito rin si ma'am, oh. Walang tukod, oh. Carbon Lodi. So, mimerienda muna kami dito ng Coach Dehydration Station. Ayun. Mahabang para ang mga nagdaan. iyon. Diba? Pag kayo ay pupunta dito Dito kayo magpahinga. at saka mag merienda. Merienda. Sige, bibili kami ng ano sir, kape. Gusto kong magkape sir. Ayun, sir. Tapos ilagay itlog tsaka saging. Ayun. Yan. Coming up. So, tapos si ma'am, nangingi ng sticker si ma'am, oh. Ilan sako ma'am? Ay, dito. Silusa ako. Para ano, may remembrance. Alam ko po kasabay niyo po yung mga Sir, seryoso yung order. Hindi po. Ano lang, nakisabay lang ako. Ako, saan po kayo nagpo tayo ng sabay? Sa ano na, C6. Kasi Oo. Ano yung sir, sabi nyo? Seryoso po yung order nyo. Apo. Okay. So yan, magkakape tayo. Pampalakas ng tuhod. Para walang tukod. Correct. Yan, baka sila sir, may gusto i-shoutout. Oh, shoutout sa ano, Muntinlupa. Mga kapwa-bikers namin dyan. This is sir. shoutout sa chick namin. Budol. Yun. Ano ba? Kay MJ tsaka kay Galing. Shoutout sa inyo. So after natin magkape, ito, aahonin natin itong pangalawang ahon. Huwag lagi yata kayo dito sir ah. Bira. Kaya pala ang lakas ni ma'am eh. Ako.
Kain tayo. Kain po. Kain po tayo. Kain muna. Ang dami na rin umaawan ng mga bikers, kaya nagdalawang grupo kami actually. Itong mga kabataan ay uwi na ng Muntinlupa. Tapos yung dalawang grupo pa, ay yung pangalawang grupo, 5 sila, yung dalawang babae saka 3 lalaki ay pupunta pa ng Montalban, Rizal, o San Mateo, Rizal. Diretso. So kailangan dito dahan-dahan ka lang kasi baka mag-overshoot ka sa sobra niyang curve, you know. A few moments later. O, diretso kami. Doon kami sa unahan, kakaliwa. Yan. So, tingnan nyo. 8:30 pa lang pero medyo traffic na dito. So kung bibili kayo ng siyangge, dyan o, bike! So diretso yun lang namin to, papunta na ito ng C6. Instead na doon tayo dadaan sa East Service Road, dito na tayo dadaan. Same lang din naman yung lalabasan yan. Bagong Bayan. Si Kuya Jun ang pinakabata naming kasama ngayon, no? 63 years old! Wow! Grabe si Kuya Jun! Depende po sir kung kailan mabakante. Maulan eh. Nung nakaraan, nag-ano kasi ako. Dyan lang sa Nubali, Santa Rosa, Laguna. Oo.
Grupo po kami sa ka-churchmate. Ngayon lang ako nag-solo kasi malayo eh. Baka mabigla kasi 2 weeks kami hindi nakapag-bike gawa ng ulan. Yan, Barangay Alabang na kami. Yes. Wakanan na kami dito. Kuya, dito na kuya. Ayala Mall. Diyan ka na Kuya Jun. Oh, thank you po ha. Dala lang namin yung kasama ha. Oh. Bye-bye. Oy. Yan, so hanggang doon na lang sila. Ako, diretso pa rin ang padyak natin papunta sa Tomas, Batangas. Siraan. Oh, San Pedro, Laguna. Diretso lang. Casita Complex. Virtual. SM Santa Rosa. Padyak lang ng padyak, kahit na magbulag, kahit ang tumoy umiiyak. Padyak lang ng padyak, Kabuyaw, Laguna. titiyak, Panginoon akong di masisinda. Kalamba Doctors Hospital. Kaya't sumama sa atin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta Yes! sa ating sunod. SM Kalambana! Woo! Kabundukan ay Konting padyak na lang. Pagod na ako. Gaspag na. gumagaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ng iyong paa.
Welcome to Santo Tomas, Batangas. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin Dito na ako dadaan sa Santiago para mas malapit. Yan o. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Yun o. Magbike, Finally, we're almost done sa ating mahabang parang bike ride. So, 200 meters na lang sa bahay na ako. Before we end, gusto ko lang pasalamat ko sa Panginoon sa pagigit sa akin, sa kalakasan, sa safety, and even sa bagong kaibigan na nakilala ko sa taga Muntinlupa. So, shout out sa inyo. I hope na magkita pa tayo soon. So, once again, huwag kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated pa sa susunod na video na ating i-upload. Maraming salamat. Ride safe mga kaalat and God bless everyone. Bye-bye!